Sa gudayan nga ti surat, iti kalman laing ni pagam nga lovely, kunana to'y, idi kalman laing. Idi kalman laing, manong nemi, tamasurutan maten ti asawak, nga sumangpet nga nakainom ken nabartek. Iso da ito ni Cardo manong. Abang bangsit, kaka-edda, agat skarilyo, agat ara. Sa mata dati akastoy manon nemi ni Cardo. Tayo damo kami ngagden na manon nemi naka-sweet-sweet, nakadungdungo, nakalalailo. Ano ba nagtrabaho manon nemi with kiss in akong sweetheart? Kuna, gananad ka. Saan ka nagbarbartek mo, nga sumangpet. Taore uminom kanto, no da kanto di balay. Kung naka-uwin, sweetheart. Kadagpay sumanong name. Dumteng, masapa. Tilang maangot ko na kayang kuwana kita. Medyo agad sigarilyo, tagsig sigarilyo. Ken, angot lang at nagtrabaho nga nagmalmalem. Nakarpintero iso naman. Edin to tasyak, manon nemi, agtagibalayak laeng. Amok tag manicure, mapanag agsursur, tag pa-service. Talagang amo kam idi kini Cardo manong nemi iti parlor nga magpapayak akas manukrista. Imay idi nagpa-manicure manong nemi apaw nakarugruget ima na. Semento kada permi. Inan anusa ka tada tip ko. Basta Domingo idi ket makalawas nga agtrabaho ti Domingo may matagpasyar o may agpa-cleaning, agpapukis, gumatang matin ti arwaten na kanayon iding o may dito parlor manong nemi. Di linawas nga dalusak matin ti sa kukunat sa kakin nga to. Adamat lata itad na idi manong nemi nga chocolate, wano conforme dita, wano sa angkat paalaan na kami nga ubra it parlor. Narita tangayatak kang kuha naman ng nemi, kaya may nakpasyaran dito balay, managregalo. Ika na pa'y nitatang ko iti sigarilyo ken arak. Ika na pa'y ninanang no ko iti sa kilo nga lungganis sa wano sa kilo bagnet. Agad datang matinang gusto-gustuhan takang kuha na. Talo nga bulang nga nagaharam, iti aklonek manong. Imyang kid din dito'y balay, manong nemi. Kit kapilitan na, nga kinaradas nak ko na. Dito mo na parang tagikuha ni Cardo Kanyak, edi imyan dito balay kat kinaradas na. Gapo siguro manong name ita, dinakayat nga maati pa, uno mangikan. Madagtahan da kami, dadatang kininana. Data indaras na ko nam. Uri lang nakasaksakit manong name at talaga permi, gapo ta indaras nga ron. Tinamnamaad ko manong name kat mabayag ko mga romansain na tapno agtubog kastaman tikong ko na di kita nak-experience. Kasi lamang pulos na nariknak nga ganas manong nadikit na sakit. Nariknak laingin na edi tayo pusit-sitan tinabara nga likido. Nga na dyamutin manong tinangbuntis kanya. Kabilitan manong nga napagtutulagan ng tikasarni. Imbag manong tinagagat ni Cardo. Gabuta da idin na isagsaganan na nga para may parakder ti balay. Nagkalesa kam nga rod manong nemi kadi di malpas ti kasar karabyan na kaskas di nga indaras. Agora ka bang karto kunak idi apay. Agtutur ka kadi Abi kas lakalagmang ganat mapantirik na ako ni. Anamat kadi di gundaw manong nemi agsabat tirik nami nga maging ganang tikas jay. Agkan na dagiti bibig ko, medyo romansain naman tangad ko, tipidit-pidit ko, tibarukong ko. Yung kang kanayan ng gumangganat. Di naman lay paot, banong nemi dagiti bibig na iti barukong ko. Mangmangit ko karigita istorya at experience na mabaling kano pa akanin. Di, barugitan nga ta. Sakit nung hasta manong nemi nga iyusok na bilbilangek 1, 2, 3 sa nga pulo lang manong napanay na urahin akmata nga madamat tigidi kundaway manong naming nga kabutamayat tirik na agad siya niya agsabat matirik na
Naging gang impas nga konti anak may manong name nga ni Ricardo Jr. Kaya mabunyagan manong name ni Ricardo, inawis ni Ricardo Jr. di mabunyagan, inawis na nagkitipada na nga agtab trabaho ti construction. Adot na kumpadre mi kadakwanda manong name maysa ni Noel anak kumpadre mi. Iso manong name iti Purman Dacardo. Tsak man na mo, awang kanupit asawa na. Kinintay nakidin ti loko Purman. E then tuwan ti tawen manong name ni Junior detamatan. Nagbalbaliwan ni Cardo. Dinan araramidan manong name ti bilin ko. Basta rin sumagpit manong name nga talagang basing-basing. At dapat di gundaway manong name nga idur tudurda. Di kakadua na manong name di mang idur tudur. Lovely! Idur tudur biman ni Cardo. Dati day. Talagang nga natayin di Bartek. Bagbagkadan dan manong name nga sarek di balay. Kahit no kasta manong naming mausawa na iti kabigatan na kasasarita kita na siya at iti agangay manong naming apaan nak mo di agap apa kami. Kasla ita manong naming dimding man yung basing-basing. Ako? Ananta ko lang? Awan. Nilalangan ko. Abay nga rin mapaulit mo ba lang kanang gayam. Gago ko ng kanyak. Kaya talaga mo, tagakukan. Kaya mo tutungpa-tungpayan ka. Hoy, Cardo. Dati ito sa mong haramidin. Once yung haramidin nga diswanak. Hura mismo. Talawan da kay tanakta. Padasem takitam. Nadami hindi gitigundaway manon naming nga di kakadwa na masulit damaten nga umay mangitulod kang kuwan. Tapati isuda manon name kat di damatan kabaylan ti agawid na mabalin. Kat mapangkudan danon ti asawa pa nung name. Mga arkilak to tricycle nga pangiluglugan na kan kuan. Aging gaman nung name iti may sa agundaway nga napang kumanin sinukon ti asawa. Manong name awanan di kiti kakadwana malaksid laeng iti Pormanda nga ni Noel. Oy. Umay ko kumaitulod ka. Ay, pasensya ka kenkuanan, sir. Sinakawakan ti sir, si Kaman. Siya klati Pormanda. Ano amin dado kat saan nga mapupuutan ni Cardo, tika adalim taog na. Ananawaan damit ka. Diyak man mo ka na ito asawa. Hamba na kastoy. Sige, maamdo siya kung timang bagat kenkuana. Pang luganam nga rin. Nangarkelak ti tricycle, pagawid mo na tricycle. Naglugan ka dito ko siya. Ha? Bamon na tsak ti mangbayad ti arkela tricycle. Sa kaya nagplastaron ti o nagti tricycle na muna ka na eh. Sabi lang ha. Napa na nga pinagawid nga peso man nung name ti tricycle. Diyos. Ala. Pagkatik ni Cardo, tayo lukat mo tirito ti likod ha. Agyan ti likod. Agyan dalatan dita. Tayo ito abay ko pag tugawam. Inagkat na. Ano nang marigatan manong name ita nakutong. Medyo nakutongan Cardo. Lukat ko man tirita manong name deta. Insarek na. Sana matlain rekat tirita. Mayan. Dito ka sango. Gamanak. Okay, umayan. Siyempre, mano, nagluga na ka. Pangyawitakin ka. Amo mo, Jimalayo. Jimalay mi. Sir, Noel ka naman natan. Alam na, babayang peking ka. Baka kit nururayan na ka ni misis mo. Kinita na. Di mo kunain nga ang pag-misis mo. Anda misis ko. Duwapayin di anak niya. Na? Ano ito pa kayo anak yun na kami ni Cardo? Hindi mo na nag-asawa nga. Ni Cardo, di ba? Mano tagaw mo ka din, Noel? 30. Sika. 23 pa lang. Nakalablapsan ka. Oh, Noel, man.
Lablab sa tibagat mo, siyempre, tagwapo ka. Very neat ka. Hanggang gininom, nagpapainumak lang. Barbarte ka mat kami hindi kita obreros mo. Uy, hanggang barbarte ka nida. Dinahing lakay mo, timabartek. Baka nung adamat ilalok na dyan inuman na. Nagalisto mabartek. Alisto mabartek ni Cardo, kapot adalim ti pa nagtaog na. Damdam mo agad, basi-basit pa lang, tunakwan, datan. Hindi ko mga anawain. Ibagbagot ka nawain na. Kanyang, no awanin ti harak, mapanumutang. Muna saan ka nagbalikan niya, suntag paala. Painom na jay kakadwana jay gudwana, kuka na jay gudwana. Harak ganun. Magkarurahin na ka ni bakat mo. Awan ni bakat ko. Paano na? Napanti abroad. Huh? Nagpindas lang orto yung trabaho mo,ag-abroad pa lang. Sayang ka no, di kinaners na. Ada di Australia. Trabaho ito may isang hospital. Bakit ikarbak na nga? Wala. Basta man lang tisweldo eh. Kagangin lang tisweldo. Sakti ka nga tuwan kata kami siyempre. Nga manulat na prensya. Di pagpintasan na, no adama nagaganan siya ni boss, dadya ko mang kontrata, kontraktor mi, dakil matitad na kanya. Apay nga din ikan di kito obreros na. Pasaramat magdad. Ngayon siya lukat kang runaan nga kaduana, kagudwana siyempre. Siya karuti porman na. Sa agum obarabin bakit mo jay abroad, di nabak na kayo. Panakilan mo tibalay mi. Kaya na damat na nakasaganang pagbasa na kita anak mi. Kaya dito ito may kaduang alugan ko. Ada pa family service mi. Nagpinas ka di biyagyo. Sakit awang bisyum, sir. Bisyo. Hanggang mininom. Hanggang sapik sa sigarilyo. Nagbanglo ka ket. Amo nga minti arak. Nagito uminom ti arak. Kasla dala ag-suicide. Inot nga pa nag-suicide da. Tunggal uminom da, makiskisayan ti oras da dito lubong. Abay, di mo matik? Abay nga rin di kita adumat, di kita matay nga alisto, ora ang bisyo na. Sa bagay. Adamat dito di kita nalaing uminom kada sigarilyo kat napaot mo ti biyag da. E din to tad dari kita awang bisyo da kat isudamat ti alisto nga matay. Kapag aksidente, ato sakit da. Ang atot sugar da. Sa bagay. Ipagpindasan na kini Carlo kat tsak pinapuutang nga nagkurikor manipod iti nag-asawa kami. Adalang sa gabas nung ka panateng na iminom ti anak dahil laingan. Ito na dumakit awang bisyo da mapandat ospital. Digat kayat mga agtultuloy lang tatkastang ngaramidan ti asawa. Tsak paritan nga uminom hanlagid nga nakaro. Tay mayawid na pala ti bagina. Ken masangunak. Masangunak ka nga. Masangon pala naman ko mga pengorot ng masangunak dahil tak. Kat parbungunan nyo. Wawan anos ko ang angot agat sigarilyo kagat arat. Hindi damo ko na kita. Nadungo, nabanglo. Kadag ito wanin. Nagbabawi ka no aping ang asawa mo so na. Met. Yung barbari magbalbali to palang ti asawa. Di mi napupuutan nga dimteng kami manong na mi isumad lang tinang bagkat kini Cardo na nangisarek dito'y balay. Kwarto na, kwarto yo. Di talatan eh. Di talatan sopa, saktong di mangisarek yung kuana. Hanggang mabalin na. Kakasi ka mangisarek yung kuana. Hindi mabid lang harap tiloktak. Ananad lang sir. Di anak bungay. Pagpindasan na kat na tuturog na. Just in case nga makariing ng awang ka. Biniling ko mati karuba no mangdang nagsangit anak ko. Iti sumarad na. Dito ay mas na talaga turog na ito. Natanga talat Barte. Pasensya ka na. May isturbo ka pa eh. Timot kaming kayat nga inlogan ko walatan tricycle. Kailan?
Agad arak ka pa yan. Kapilitan na binagkat ko tagat arak. Ha, bale? May katulad. Ken mo timplangan kape? Alaman? Ken salang kape. No, wala. Diyak kahit kas na padang parang mo kanya. Pero mo kami itisilet nga nang ipanami kinikardo manong name isa kong narakaptiri daw. Apang kami iti kusina manong name tugaw ka? Temblang ka. Adala ta na pudot adrom no ka. Laman na ramanak ka man. Na? Ramanan ka man ko na. Ay, ramanak man ti templam ko na. Agabayatan nagtemtemplahak manong name chat tikit kita na nakatasterak lang eh. Nalipatak pa yun, tinagbara. Kani, natangsip nga rin ti barukong ko. Nakatusdusol ti barukong ko. Sutkit-kitan na. Nalay natatruman sa kara itong lalaki. Kin ko, sinalsalutsud ko, kitindi, nakim ko. Idin to tano, lagi pa ek manong naimi, kasla sa anak pa yung saan ko pa yung napadasan, ti istorya, di kita ato ti padas nan man. Ate ore da kano la may tayop, ore da la kano maminsan di lalaki, mamindua, mamidloda. Dakad kastamot. Kung kunak tinagam ko mano. Mamate no mapadasak ko ma. Ngam din na pwede mapagganas na ito yung kardo sa itak, nabartek manin, nabayagan na din na udi. Sakit, kapertil ko pa mat karot itak. Ramaman ka. Alam niya noon, ramanam numayat ko na. Ano kikitayam? Saan ka nga mailiw? Baka sikat mailiw. Dapat nadaling bakat mo dyan abroad. Sa bagay. Pangalalamot no kati chikser. Nga pagpapaurosam, pagpagsa ang tiiliw mo. Pasarinak mangala. Kaya ko tikaskin ka. Ha? Hindi ito eh. Kapay ka naghawid ka. Mabiyan ako dito eh. Talay pagbagam. Anot oras nga agri-ring ni Cardo no kasta nga mamartek. Kano saan ko na riingan na talaga ang riingan. Nga masabol nga riingak tapno saan ka nga agungat taong tan ka no maladaw iso na. Namimas kan sa na ito kape. Di ka ako kasta. Baka bayatak ti bagbagam. Ayat ka. Dakdak ka labasol. Kaya't mo daliputam ti asawam. Kata saan nga seryoso na. Gagangil lang nga mailiw ka. Mailiwak met. Tultulungak ni Cardo. Tultulungam no. Katuwin. Dadya saan nga may pain ni Cardo keng ka. Siya ko na purman natin mga ipahay. Alam ako na gawid ka din. Nagbuwaltaak manong nami tayo na kumamangalat daw iti makdara gulpe sa inawid nga na malandig iti lips kong gulpe manong. Uy. Iti damo manong nami agulgulagulak siyempre. Yung napig sa iso na manong. Sa talagang inagaman, kinamatan ti ulok. Kadne, kasano pa yung makapagkadkedak, kat ulok mo tiniggaman na. Ag gulgulagol ti bagik, ang jak may gulagol ti ulok. Kat ka po ta, jak kabaylan ti lumusot, manong nemi, intuyek kong kunam, inarakop kong kunam. Ikat sina na kinibibig mo. La. Abay. Nag-imas na kitilips mo. Nagbaramit kang ka. Oh my God. Sa tingin mo. Ito, bangin na kwarto. At dito anak ko. Ito may katlo kwarto. Saan nga nus bodega mi da ita. Dito lang ako sinan. Ha? Iti
labisaan. Mga no makariing ni Cardo. Mga no makariing ni Cardo. Noon ni akpay lang itay angin itay amalan naman hindi kitilips ko manong nemi kagedan ti panangingatunan ti daster ko manong nemi kit imanan ti mang mas masahe kadagiti mansanas edi barukong manong nemi inekat nan ti daster ko naragragan ti daster ko manong nemi kinapigso nga no kaisan ti barukong ko edi ipababa na, digdi bibig na kat na no itay kat mas masahin na lang mitan karakaram kaman nan man. Noel. Gusto ko na matan ti panangigam kumanong na iti ulo na. Well, igamak ting-tinglig ti ulo na kabayatan manon na imi akarakaram kaman na ti kanawan na nga man sana sana pispeselen manong nemi sana pispeselen manong nemi di maysa yang mo manong nemi tinakalalis tumot nga nikat na ti pantalon sana inoksog manong nemi di t-shirt na agpadpada kami nga lamo-lamo manong nemi binagkat nak sanak impadugaw iti iking tilamisan ing kalawan na manong nemi tinagbaitan ni kiti legs kukit ni Noel imbilang nakmutin nga pulutan manong nemi nga naidasar iti lawisaan taga pulpulutanan namutin manong nemi di adda iti sel damok ang mapadasal di kastoy manong mapan namutin kinikinitin ti perlas ti tuktok ti ruangan ti kuweba kaya Noel agabutawan ti pagiganak manong nemi tadak nga ron nga nakatugaw ti iking ti lamisaan nga panganan ket mangmangan metten manong nemi ni Noel ni Mr. Porman implastar ko nga nalaing manong nemi tapno ni kastakit saan nga marigatan ko nam nga medyo kaslain paidak ti bagik ninsakad ko ti may isang imak ket daytan kas taunahin manong nemi ti panangisarek na ti dila na iti urol uneg ti kuweba sana agsapsap agsansanapsap mo Noel Noel ita lang mapadasak na ito nagbayan paano ko Noel iri bagak nga mapanakon manong nemi na panamaten sinapsapan ko na. Dati alisto pa nga rimuar manong nemi ti katas nga da iti unay. Tanapan na sinapsapan, ti panang sapsap na adadamat manong nemi kasla mapugsat ti angis ko kaputi na isang sangayan nga imas ti marikrik na kalpasan di tanga parte manong nemi. Yung paidana ko nga namin pinsahan na baglagid din ta nalagda tilamisaan ni manong si magpatnod ta na rin mabaw ko na nagka naman ang nagkibibig ko sana yung pababaman ang nagkibibig na kat nayantaman yung karagituaman sana naglaing ka Noel kaya moment timangan di ba pa'y napadasan tinangan? Diyak pa'y napadasan tinangan, italayang napadasak nga danangan kanya. Naloko ni Cardoya. Adad ko maimasin na tagpulutan kat nakainom. Una, kalkalingan na. Matangaroon na. Manong nemi sumatin tinagdada sa na insenyas. Malakit. Nagdakil magaya. Nagdakil ng ni Cardo. Amang alam nga ron, no kayang isak mo. Maltutanak lagi di. Kung lang to imak manong namit ng gagam at dapat lang ilawen. Natindog pala diyang ilawen nga isot inamulak manong nami. Sa kumit ninot-not. Apo, naglaingga ko na ano. Yaw-awak lang ako sit-sit manong namit at damadlaw ko ang katas na. Isumad lang manong name ito ng anawa kaniya.
Kat itilamin saan, kunak kumangim saan. Pinasanggirnak manong nemi itididing. Sana yung pangato manong nemi tumeng ko. Kalpasan na dahil na isalatak mo ito manong idita sumrek darsuod manong nemi. Opo. Abay, virgin ka pa'y? Kas na virginak. Nagdakil ka nagmayan. Tulungan ka. Pangato pa ba? Agkabat kayo titingnan ko. Kasta. 1, 2, 3. Nagmayat. Opo. Nagmayat, Loel. Maspasak. Opo, pamanakon. Opo. Uray, klanamitlo, manong naming. Kaya dipitlonan, manong naming. Imbagamat ni Noel, adandanin. Iyuray ka konak. Gabata mapanak met manen. Iti may katlogon dahoy, Noel. Gandan. Basta na iti panangkayat ket ko ken kuwana ko. Ngore ko lang inyi-iniin ngas jay. Tas lakayat ko manon name nga maibusan tab na awantot pidwanan. Yung talaga nga sa amin kay pidwa pa'y manong. Inakon. Huy, ka nakasta lang Ag-brief ka na ang sakag pantalon sa kantong bado. It's ka. Ala. Baka numaamuan to na ito ni Cardo. Amoy pagpaka mo Umayag tumanin. Itulog mo tumanin ni Cardo. Not mabartek tumanin. Di siya tumanin itulog kang kuana. Tapnoalan tumanin. Kahit mga rod, kayan ko na orin sa nga namartek ni Cardo. Domingo, awan trabaho. Agdata, agmalmalem. Ala, naklabasol na ito, Noel. Agpadpada taman, nga mawaw. Mawaw ka, kapag din nakalmatan matrabaho ni lakay mo. Idinto ta siya, impanaw mo dyan asawak. So nga, api nga mapailangan mapanak mga alat sa baling. Isikalatan. Tas sikalatan di bayada. Pabaybayadan ako mga ron. Kaya edad kong tulatakin ka na to. Alawan na, napilangan danayon ti sweldo ni lakay ko. Tapos na maornong ko. Barbari mapututan ka. Ha? Siyempre, hanakan masango nila kayo mo. Kat kapertil mo ita, di ba? Ala, kasanaro din nagsikog ka. Di nagsikog ka na kita. Ikarigatam nga, mapasamak yung kinilakay mo. Tapno, bigbigan ng tumit lang iso. No, sila jak nawa. Jak, pulos din ang lamang ang gusto ng mapasamak. Noel, si kang amin sinulisog na. Dangar maraming ko kuman, hindi mo kaya tardang. Inakon. Kada kiti si Marsaruno, manong naming mayawid ni Cardo Tibagina. Ngayon na Bartek, agkriyar pa ino dadto. Hey! Ano ba yung sagsang mo sa manay? Ay, Cardo, kasta kalatan, kayong kamat matay kan. Nakayar mo na matayak, tab na mabalo ka. Tab na dugon daw ayo kaya lalakim. Ana, di ka makaoni? Gabutad na lalakim? Abe nga ramidan ti babae tag lalaki. Wano saan? Abe nga ramidan ti babae, wano lalaki tag babae. Panagkunakan ka, akong pagkurkurangan. Sika na pagkurkurangan na. So nga dalalakim, akong pamaniknik mo. Akong pamaniknik kung madda? Na ituloy mo tikas ti nga raramidam, Cardo. Baka pumayso na ito papabasol mo. Nga ita, awang pay. Awang pay. Ituloy mo tikas to. Talaga nga, aramidak, panawan da ka, iti anak ko. Ano, Naimi, nagbuting siguro mat nga ramidak naman pinadan aramid ko. Sumangpet manong Naimi nakainom lang.
Oh, apay. Ano apay? Apay nga saan ka na Bartek? Nakainumak lang. Narigatan ng mga nipaypasum ti bagbagaw. Yan nga ang kardo na yan. Kaya kita sa rin na pangantay. Ayawanan pala tanak mo. Nabayagan nga asap-sapulan na nga papa lang nga papa. Ita lang si mangpat ka nga. At dapay lang nga nakariing. Wala, agay ayam ko yan. Ibang tiilo ta anak mo. Tayo tuloy ko tagluto. Kaya na nga ta. At nga ta mapasamak mi. Hindi tayo ito nga rabiin. Manong namin tsak kaya't dumabalin. Sud ka po na nga napanag matang tijin. Oh, baka saan mo ay mas timangan. Abay nila nagtarak. Ang mga nagpaalakan tumadlang. Hindi siya akong dinapan ng ala. Dahil kung nakon kang kakardo, ora uminom ka basta dito'y balay. So, ang inyalaan kan. Okay, ibusum na ita. Anak, ibusum na ita kunak. Ang abali nga, maplat ka basta ada ka dito'y balay. Nikit inibus na nga't paiso. Tiloko kardo. Nakalaling uminom nga talaga. Pauwa na yun, nakadalisto na inibus ti may sabilog. Kat nakaturo kan manong na yun, baglagid din Tinrapin na nagpulutan, kanangan. Ay hapo, mabalok sagid nga din na oras sa kastulang na ito yung asawa. Padamdama manong na yun, nagring ti cellphone ko. Saan nga nakapunbok? Hello? Kamusta kan? Noel? Di ba't mabarbarte kan eh? Kardo, daw pambar ko nga. Mangitulod kang kuha na. Hindi ba't ko na mga Domingo? Ken may sa, nabartak mo na yun. Apay, pinainom ko sa nga botelya nga gin. Mabaling ang tiumay? Haan, baka nalukay lang titurog na. Hindi, ada na pasama ka data, ada na pasama kibatin. Ahon pa eh. Uraya kang ginawak. Tanood danton. O pasagin agtugong ko na. Itayak tulatan na tagas na madlatan. O ada sa nga pulong panagbabo na, panagbuhaw yun, panagkabalyo na, paano yun? Si kapila ti makarik na akit yung kasjay. Noel, giling ka. Kaili-iliw ko. Tunduming ko. Intanto ti beach resort. Man, kasano, kabayag na. Kita, takada ka, mapangat tayo, dayo kasla tayo, nadapang mo, pangaldawan, malim to nagawid ka, kasya. Nalayang mo tagpambarte na ba, ay kat? Tapnog malmalim tanto? Mapandi ti beach resort, aking kinamatan tanto, kung lang agnobyo ta. Tsak pinapadasan di kasta. Di ka pinaking kinamatan ka ni Cardo, iti ikiti bayway? Haan? Ita lang mapadasak na kita. Kas lang nagsublit kinabalasang ko. Sige, hinton Domingo, ha? Sige, mabaling ko magkat Domingo ni bigatay. Kat kastang harod tinapasamak manong na imikas lang nagsubli iti kinabalasang ko ko nang. Iti igit ti baybay, nakatupi sa kunamlan na pa anak ko. Ubingan mo't payang ti taon ko 23. Ito nakakuha po manong name nakamatmat yun ni Noel. Kit ko nakengkuha na, Noel! Kamaten na! Manong name, jak pinapadpadasan ti kastoy. Itagat mapadasan. Kamaten nagtumot ni Noel, manong name, kitinto magamatan nak, ore kam to nagtultulit ti kadaratan. Kaya kati po ito nakamatan nak, kit narakop nak, inamalan na, di kiti lips ko, di nakapapao. Oh, Noel. Sa dinong amintayan mo. Hindi na mayaag pa eh. Api nga dinak inuray. Sikat hang ng uray kanya. Namok lang ko ma. Nga naimas ka. Hindi inururay ka ko ma. Sakam to tumapog ba nung name iti baybay. Sinsinayo kami. Nakarakarasak kami.
Saka tumapanan iti cottage, iti close cottage, kaya dito'y manong nemi nga nakabagahan. Nakap-upgad ti bagik. Digusad nakto ka na kita. Ang kakabara kagek. Iti so amin nga pasat ti bagik manong. Nang narunay ti barokong ko. Oh, Noel. Naglaing ka. Nagmayat, Noel. Kagandan pa yan, manong nemi ti ima nang ipababana. Sana isarik ti talo, manong nemi arama. Amay na, Noel. Datakil takukop. Okay lang, okay lang. Opo. Ala, Noel. Ima pailaing mo, paano? Ramay pailaing. Maysa. Agbilang akton ti Maysa. Saan ito ibababaan ti bibig na manong nemi kat iso ama mismon ti mangan kat dila nanti sarek na. Saan ito sapasapan manong ore ko lay pangatong nakangat-ngato ti patong ko. Noel. Saan ito pagtakiwasan ti dila na manong nemi ti odeg ko. Kat dito'y manong nemi duha kunakton. Tanamin duha ako. Tanlo kunak. Ang dapay lang nagibibig na iti baba. Saan doon ibiyat ng tipanan naman ng nemi upat kunak iti katengaan na. Saan doon lima nung sabatan tida agsabatan manong nemi tirik namin. Nang rona numarik na kung di nakabarbarang ang likido ang ipusaksak na manong ipuswak na ito nagtikwa ba. Noel. Kabanggam ton mangal daw manong. Mangal daw kami nga da inumi. Lepas pangal daw. Deta manan. Manso nga na. Sagpa nga. Mawa. Masansan manong nemi akastoy tararamiden mi. Siyempre balaw ti asawa ka. Nawapi ka da Domingo Matlangin nga rumwara. Kaging ka manong nemi kalpasan ti talo nga bulan na panagnakakon. When napututan ako ni Noel manong. Isumutan tiba pananging kalikakom ko manong nemi nga nagpasagid na kiti asawa. Inranak ti Domingo alaal daw. Kardo, ti anak mo. Data ayam na. Makamangarot kat mailiwag kan ka. Gawin ka. Alaal daw. Mailiwag kan ka. Kaano tinaudi ang panangkwap ka niya. Di mo malagi pala. Pasensyakan. Itakayat ko mailiwak eh. Kahit ko nga ada-adi nga ni Junior. Kahit ko babae. Nakauyos ako. Nga pala tururayan. Nagpintas gagaya. Loko ita lang makita nga napintasan. Rabi imot kami nuko ha. Hanggang magit kita. Ita aldaw. Wow. Ito pala nga makita ti pintas ti asawa ka. Luko ka. Ano pala tururayam ngilawinan eh. Kaya mo naman ti dumidi ti loko. Ganda ako na kat ni. Inikat na terwatan na kat ni. Minusok na. Lako to. Truman sa anak pa. Kagangganat. Gumana ta karutin. Alang karutin. Manong nemi tilayang asawak tinapagustuhan kat siya kakitawan. Mabamnat. Basta tinaskat kat mapagustuhan mo dato nga asawa. Ngayon ba damag ko kalpasan ni Makulo bulan manong nemi nga masikuka. Naglaing ako. Agsibog ta nga ron. Sige. Agsibog tat aldaw tatirabi. Yung kamanin nga inom. So nga aldawan ta. Baka amok na ito yung anong nemi kaniya Noel. Tinawag ako so na. Hello, Noel? Pasensyakan. Lovely. Mabayag siguro nga saan ta nga makapagkuy kita. Tapay. Si Mang Peta ni Mrs. ko. Kahit mo sawan, gabutada ni Mrs. mo, dinakon kaya? Siyempre, dapang sa akong tiaram ko si Kamay. Kaya magsublit naman lang. Ano nga bulan? 3 bulan siguro. Masiko ka kon. Kahit
nagpagamit ka kinla kay mag-una. Di na siya at iso nga, gabutan, agkamgamitan na kandi, is pangipagsaamon ti aram mo. Di na mapagganas eh. Susuro mga minisuna, ibaga mga kanin na. Tabarbaring na panangan na, isot pagganasam. Noel, I miss you. Pasensya kan. No, at naman ayat nga nariknam kanya gini. Lipate mo. Ikonsundot mo pa nang ipatag mo ti asawa. Kasla mo na ibagbagang sinatan? Kasla kasta. No. Diyak kayat, Noel. Diyak kayat. Namin ado manon naming at tawagak ni Noel. Damdamagag pahay manon nami kay Ricardo. Sino? Tay porman nyo. Nabaik sa ngahan ko, nakita na eh. Bakit kita kino ka? Ni idi tultulod na ka? Kumusta isonan ko nak? Nabayan nga nag-report. Sa bali ti porman min. Kadi, wala taadan ni bakat nan. Sama na kahit sa ni bakat na pagtrabaho nan. Yung jaklam mo, makano, kaya na matento ko montrata. Nukas pagarigan ta, danto kontrata na bukod, mabaling nga umakarak to. Tapay. Amo, nadungo kanyak na yung forman. Yung forman Noel. Nadungo kanyak. Kaano pa nga nadungo kanya ka? Di ko nang ministry yung mga isot nang itulod kanyak ngayong kutsena. Manipo di nakadungdungon ko na. Kuna na kanyak no kakit. Cardo, kadum di mangan. Cardo, mangan kayon. Cardo, kagumatangan na eh. Gulupaya mo ang talimang 4 kontos. Kuna na. So, man sumatuminom no ka? Oo na, libre kayam. Saan kon nga nataw-tawagan pa manon name Noel? Tadi si Marsaruno manon name kat unattended matin. Siguro din na kayat manon name ti madisturbo. Siguro kat saan nga kayat, saan na kayat nga maamuan ni bagat na tinagbaling nga relasyon. Naging ka manon name impas nga ikon ti anak ko. Babae. Ya, daadingan ni Junior. Akaputo tagmadlangin ti babae. Ano kahit mo na gana? Sika, ano kahit mo na gana? Leo. Na? Leonie. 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 L-O-U-N-Y. Inabaliktadam nga eh. Inuel. Inuel. Oh, kaya nga baliktadam. Leonie. Yeah, sige. Okay. Leonida. Ha? Leonie lata. Awan di dana. Leonie. Okay. Kasta nga ti pa-register bakit? Ha? Sweetheart ko nung kadiya nga bakit? Tuno bakit ako nung so bakit ko? Sige. Leonie. Di ba pampambunyagan ni Leonie manon nemi yung badamag ti asawa. Lovely. Ay, dagaganyan man. Ito Domingo na yan, timunyag ni Leonie. May isa ninuwil nga mga anak. Hana? Nakita mo? Nakita kami. Kinumusta? Kinumusta na kami mata. Kaya gusto ko niragsak na ibaga nga sa anak ko nga barbarte ko na. Sa aklam mabarte ko na dakon di balay. Kaya ibaga nga dan adi ni Junior. Kaya gabot asanggo mo nga naalay din ni Noel nga nanganak ti bunyag ni Junior. So nga anakan at bunyag ita ni Leonie. Di nasiyat. O makita mo tumanin ni Noel. Ganun ba ko mo makita manin? Wala ta salsalod-sudam. Idi lang. Salsalod-sudak. At baik nga na minsan nakalang intulnog. Kasta. Manong nimi idi mabadaman ti bunyag naladong dimteng ni Noel. Idi makitak manong nagkragutok tirik nak manong urek lasumgar.
Tamalagip ko manong name, hindi kita naragsak ka nito. Saktikit kita anak, kadi dumasadagan kinidayan nak sa misa. Kinidayak mat ngayon misa. Oh, kumadre. Ay, nabayag man laday din. Sa detoy? Ni Leonie? Napintas to akas ken ka. Imala ken ka. Ubak man ni Leonie. Hindi umadayo man ang name ni Cardo. Dada sinabat na nga dumteng. Anak ko, putot ko. Kituin, sigurado nga siya. Suar nga Leonie yung timpanagan ko. Tapay, Leonie, Inuel, di ba? Ang gaya man niya. Nalig ka man. Pangalag-lagi pagkang ka. Ni bakit mo, kumusta? Nagsublin? Saan na kaya atin tagsubli? Apay, nadamdamag na ngamin nga ramid ko. Pwede mo sawan sa alang asisya kidi. May katlo ka. Napututan ka mamin? Naglaing ka kaya ma. Kasi ko kumatitan ni bakit ka. Para iti magkatlong anak ni. Saan mo nga kayat? Saan and lovely? Minsan lang. Nagbalinggan nga na po ng ti asawam. Tabarbaring ituloy na matentang balbali. Sabi ko maroon, ituloy ng ton. Sinurwam ka din? Nalingan ng mangan. Kahit mayat. So nga pa yung nga sa puli nagpailang. Kasi sinusurumutin nila kayo. Ako madre. Nagaman akong padre. Manong nemi nagtalin na idlaengan nga paset idi kalman dayta nga nagbalin idi nga relasyon mi kini Noel. Ni Junior, ni Leonie kanada pay maysa nga anak mi nga sigurado siyempre putot matlang ni Carlo. No kasta manong nemi nga adda digiti gundaway nga nakainom nga gawid ti asawak. Oh, dayta ka manen. Kayat mo taglalaki at saan bakit? Talon na kita anak ta, laglagi ba neta? Kakaasid na ako sa pagarikan lang. Isungarog na saan to? Saan mo ba naramidan ti mapaplat nga makawawid ka? Mayawid ko man ti bagi. Naminanong amin nga yung bagag ka nga. No uminom ka sadya, pag gusto mo laida sa kaagawid, tuloy mo dito balaan tuminom. Baka kita mo pagdanagam, nasing peta ko. Talon, digiti anak ko, digiti putot ko keng ka. Duwa nga lalaki, may isang babae. Kanisang sa ngayon ni Leonie. Madlaw naman ang naming mayadayo ka na duwa nga anak ni Leonie. At pagkit mang luklukin ko na. Cardo! Kaslasa mo nga putot data anak putot mo nga babae. Datalat ko na. Sino ko mga aking putot sa nga siya. Aging kakaragito ay manong naming malagilagip ko lahat tamat ni Noel. Ngayon saan kami nga nagkita. Tinaudi nga panakakita kang kuha na katla di pabunyag ni Leonie. Intultuli ko maten manong nami na nagbalingan na siyang pet. Taumat ka din na tamang sulisulisog kanya. Ngayon ko na kuhurit tamang sulisog kanya. Jaktun kayat nga rabidan tinaminsan pa nga nagbidot ka nagbasol umanayin di maminsan. Mabalin siguro manong nami nga naman ulitak at makapong tutun niya po Diyos kanya. Kaya nadaon-dawat ko akang kanayon, sabi ko matagtultuloy iti kinasing pweden ti asawa. Nasaan ko manakas idi, ang mabarbarte kamatmatay, iti bartek nga yaw awit. Dahil nga rod, manong nemi, ti pagkabuklan, ti pagkasalita, ngayon buray kumat ka nga programa. Alam na may nga makitad iti adal, ken pagsarmingan ti biyag, kadig iti padak nga dimngeg, ken nagbuya. More power to your program, manong, and God bless. Tuwing or dagyaman nga pagayam mo, lovely.